Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Pep Style Vlog, at welcome sa aking kusina. Ngayong araw na to guys, magluluto ako ng chicken feet. Opo, chicken feet po ang lulutuin ko. At may kakaiba tong sauce guys. Kaya, panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung anong sikreto ni Manay Peps. A few moments later.
Ayan na guys. Bango na ng bell pepper. At ito na guys ang karagdagang secret para makumpleto ang chicken feet recipe for today. Ito na guys. Ayan. Dadagdagan natin siya guys ng oyster sauce. Ayan guys, malapit na siyang matuyo. Ilalagay ko na guys ang pinali na sangkap sa ating chicken feet. Ito na guys. Yan guys. Yan ang ating pinali na magpapatingkad ng lasa ng ating chicken feet. Maglalagay ako ng half shot ng Carlo Rossi white wine. Yan na siya guys, malapit na. Try natin, iga-igain natin ng konti ang sabaw. An hour later. Kaya na tayo. Brown rice. At ito na yung niluto nating chicken feet. No? Nakita nyo kung anong ginawa nating sekreto, no? So, try nyo. Subukan nyong lutuin. Tsak, pasasarapan kayo. Ang tawag ko pala dito guys sa niluto kong to ay chicken feet with apritada sauce. Yun ang sikreto. Okay, so sarap guys. Sobrang sarap. At ang lambot.